morning, adventure! Good morning, everyone! For this vlog, adventure, andito lang ako dito sa ating puntahan na rin sa Barangay Sibo. Kasi mamaya, adventure, papakita ko sa inyo kung gaano nakataas ang tubig sa aming ilog dito sa Barangay Sibo. Kasi ngayon, adventure, wala ka na nagtigil na ulan sa Surigao City. Matagal-tagal na ito, adventure. Kaya mamaya, isipin natin, adventure, kung gaano ba talaga taas ang tubig sa aming sa mga adventure. Samahan niyo ako! Mag-issue ito yung lugar yung Silog, Surigao City. Dito mahanap sa kapatid kasi wala pa rin tigil ang ulan. Kahit man adventure, ganito lang ang status ngayon ng aming river sa likod ng Dahil. Sa walang tigil na ulang adventure, ganito lang ang itsura ng aming sapa o ilog. Yung adventure. Makikita mo yung adventure na parang siyang falls. Ganyan ang adventure ang ganyang sitwasyon kapag maulan sa amin sa Surigao. Yan siya. Ang ulan sa aming adventure, medyo mahaba-haba na talaga. Ang walang tigil, gawa na may low pressure daw ngayon adventure sa araw na ito. According sa balita, sa TV at sa radyo, yun, kaya mga Surigao noon, mag-ingat tayo lagi. Lalo-lalo na ka-adventure ang lahat na nagbibiyahe sa laot man o sa land trip. Yan ka-adventure. At dito, sa oras na ito, patuloy tayong palakas ng palakas ng ulan.
Sa lahat ng ating mga subscribers, maraming salamat po. Sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para makita niyo lahat ng aking vlog ng Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Bike Adventure, Barangay City.